Okay, nandito kami ngayon sa aming mga kaidol. Inangkon. Ito mga kaidol, nag-harvest kami ng sa Bisaya pa to mga kaidol, tabyos. Ano kaya to sa Tagalog? Ito, gawing gulay mga kaidol. Ulam maya mga kaidol. Pasensya na mga kaidol kung hindi pa ako nakapag-upload ng mga kanta mga kaidol. Dahil medyo meron pa akong ubo. Kaya hindi pa ako nakapagkanta mga kaidol. Ito na lang ginawa ko para makapag-upload ko sa YouTube channel ko. Mag-vlog na lang ako. Ano kami na tabyos. Ano kaya to sa Tagalog mga kaidol? Gawing ulam mamaya. Ito yung kasama ko mga kaidol. Mahirap lang kami mga kaidol, kaya ito na lang gawin naming ulam. May ganyan yung dato. Ito yung kasama ko mga kaidol, galit na galit. Dahil sabi niya, bakit pa ako sasama? Eh, masama naman pakiramdam ko. Eh, sinabihan ko naman na pag hindi ako sasama, wala ka namang kasama. Naawa ako sa'yo. Bisaya naman to kasi. Hindi Tagalog. Sabi niya mga kaidol, nahirapan daw ako sa kalisod. Nahirapan sa kalisod na magtagalog. Kasi Bisaya kami dito. Pero sinubukan ko naman na magtagalog. Dahil meron ding hindi nakaintindi ng Bisaya. Kaya kahit minsan, magsasalita ako ng Tagalog. Sabi niya, dapat daw magpakatotoo, salita ng Bisaya. Pwede naman yun. Kasi merong iba na hindi nakaintindi ng Bisaya. Kaya ayan, ito nga sa Tagalog. Lipat kami sa kabila mga kaidol kasi doon maraming bunga. Yung iba, bulak pa. Meron pang hindi pa bunga, bulak pa siya. Yan. Pero yung iba, pwede nang ma-harvest kasi pag tagal na harvest, matigas na. Matagal nang maluto. Isi mo pang dito.
kunti lang nakuha namin mga kaidol. Kasi ito, wala pang laman. Pag balik namin dito, siguro may laman na to. Yung bunga niya. Laman na to. Ano kaya ang dahilan tong ubo na to mga kaidol? Siguro mga kaidol yung nung pumunta kami sa Kanlaon. Siguro yun ang dahilan bakit ako nagkaubo. Kasi kain kami ng kain doon. Sigurado uubuhin ka talaga. Sa sobrang sarap. O siguro nakulangan lang. Kaya yun, pag uwi ko, ubo na akong ubo. Hindi na ako nakapag-upload ng kanta. Kasi pag kumanta ko, baka ubo lang ako ng ubo. Kaya yun, ang na-record, ubo na lang. Mahirap na yun. Baka pagtawanan lang tayo. Daga na yung nakuha. Kan mga kaidol, uuwi na kami mga kaidol dahil may nakuha na kami. Ito mga kaidol, kunti lang. Kita ko sa inyo. Ito mga kaidol. Yan mga kaidol. Tapos na kaming mag-harvest. Kaya uuwi na kami. Yan mga kaidol. Maraming salamat po. At pasensya na po na ulitin ko hindi pa ako nakapag-upload ng mga kanta sa aking YouTube channel. Kasi may ubo pa ako eh. Kaya baka next week makapag-upload na po ako. At huwag niyong kalimutan mga kaidol na mag-subscribe, mag-comment, mag-share at mag-like mga kaidol. At pag-click na lang sa notification bell para updated kayo sa mga video ko. Yan mga kaidol, maraming salamat po. At ito po yung kasama ko. See, bye bye.